bumalik. Amen. Nana. Okay. Salamat. Nana, you going? Asa ba ang sakyeta ba? Nagaw mga. Bigla na yung mawap. Ikaw kiris pa? 1, 2, 3. Up! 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 Staway man. Staway. Comion murata. Comion. 1, 2, 1, up! Oh, yeah. Hey, Visa? Ayaw ko to. Cara, masuk bro. Anay ko pro sa mga brabron kiyama. Ben bang ka. Ang nabibina ko kay kasangay. At ka mo ba rin ito? Next time. Uy, hindi ako sinayro.
Sela kot na. Oh iya. Hop, Kapapapapot kisela na. Gelangin. Apa tak tulus? Ano yan? Puno. Ulan siya kot. Ilang. Malaman mo? Subay di palangan. Yet kid sabon mo muna lang. Sabon mo mo kay ya government ayo panapan. Sepagi ko promo kalangan pamilyan kit dalway kit. Kasi ang bingak wait tataw. Main sam yang rail kan bisa dipatong bit. Yang kit koros kasi ang bingak ayo pano lumpok pano. Kasi ang bingak kapaya to. Kalanganan ko mo main sam pwede sabon mo kalangan misalsal. Sino yung kaping uwawang ko yun. Main good. Sa karbitawang ko, sinjumal ko eh. Saan ko eh, makauna batar kung yung katinti ko kasi raw yala. Sin kap, chumala, o sinayin ko ba. Yiyang kit koros, kalway kit. Sin kap. Kalanganan ko main sa maimit. Ligat ko sa kalangan.
Okay, Uhmw. Nag-air ko siya eh? Okay, naglagay ng wasa. Ewa. Tignan mo ang pusan. Iklawang kopi. Napakasala. Water ones are Ito siyang ka. So, shield of na pagkakain niyo. Okay. Hindi ka sa mga kalangan. Karuway. Size 1, size 1. Aneh ka. Aneh. Ano mo gusto niya ka? Ito yung Kada na na. Ano na? Amo ko mo ko na. Puyo ba po? So, ban. Mega. Nasumen mga? Drive na naman mega. Dogan niram, dogan. Boy. Kamu kami vlog di? Ha? Amo yung na iblaw to. Live lang ito mimo. Makakanya. Harus lo kape na oy. Amin tayo, so kung kami lang ang buhay-buhay natin. Cepetan. Oo. Hello ka, yan mo man. Pusang mas.
Far away. Oh. Kualta? Uhmw Oahng Wasahi. Ngomong ya. Ay. Kasi lagi ito kan, kadang kacau lagi wasa. Bener juga, entah berarti ngomong gitu. Kami siapa ngomong sama rambut ni, ngomong sama kata. Nah, susah berjiak. Aku na beda ko. Abi na si Jawon. Ini kalian ba? Sudah kelak kan? Háo mà cháu không? Ana. Háo mà chứ. Wow, eu betul. Baik. Ya, negara banding yang bisa bantu. Cuma nongman. Oh ya, ya wasa ni. Nah, apa? Gimana orang itu? Lama tak bukti boleh balik. Ero nanya. Kawai ako pala pala. Oh ya. Kaya na ito. Kudin balap. Nanuway. Boy, Baik, pagawin na ako. Matapos ka na rin. Huwag yan doon ang mga rin. saan wala na po, mga dorog ka. Jadi ya di nomor mana perusahaan ko. Kalian ba boy? Ya, ang nagkakaroon.
Marong pisau. Kalau na iwa mau. Lembongan. Sudah pokok. Ya itu. 아, 멋있잖아. 가져가라 이거. 그럼 여기서 가. Bangko. Belok. Cetar. Harus tangan kau. Hei, mau marah warna itu. Oh. Belok. Urus. Bentar. Bisa tadi. Kalau dapat mau jangan kau. Asa sejam gol. Ada sama kau. Oh, buat dia kan. Ada sama. Ada. Ayan na ka siya ko to. Mau pikir entah kamu rasain kamu. Kau belum ada tak? Sabun apa sih? Sabun ras tu, boleh. Sabun ras lah, silaran lah. Suka kamu. Biar nak bela. Sabun ras kalau kamu kita tu, tak boleh. Bukti sabun ras rendah sabun ras buk semua. Sabun ras Mana sabun ras? dah sabun belum ada kau ni. Sabun ras. Ya sabun ras. Kuku di dasar. Buku lah.
Iumum dito. Jangan natin. Sangan live ka pa ito. Sangan. Aboy mo din na. Aman sila, aman alim siya mo. Maraming nalaktak. Uyata. Uyaw. Tumagawa tayo. Akampay na ako pata. Okay. Samantha Boncha. Oh, I can't watch it. That's good. Uhmw Wasahi. Kitti. Harus sekarang wawat elok juga sombong Mehn Kitti. Namulang pasombal kang boros. Namulang pasogos. Ay pacung suburo. Itu pagkawan namulang kang boros. Yang pacung ranwat. Ay tumal wow. Angkat delong. Jai Borussia. Yo kono. Mau naik bisa foto. Ay tumalong sekarang ka misip. Ang kukuramail. Dito tumalong di koyok. Kuyang ka patpato ko may. Ako yung kopko. Ito doon. Tumalong di. Ang Uhmw Wasahi. Ay tansong yawan ay kang boros. Kuyang ka tatapot. Ay sausat. Mehn Wasahi mipatagang kukuramay. Uwiya, napalmat datkol sa karatang kapang. Kaya gituwang kukuramay masensan. Pagkikan, mipatagang kukuramay ranwan. Kapang di, kaya yung may video sa palmamay lain sa umahakan. Soton, yayasakan. Kung kukuramay, kailan ka kuburewa na sa utukan ba? Kung iyati yun. So dyan sa mga kato, dito ang kapuya. Nagangkat ka sa bal. Kung kurmaw. Pagkakasalayan ka sir. Iyat patuloy ang kamay sa utukan ba? Ito ng pagmanggi. Makunang melel. Bukan malap. Angkat yang kajong jahit. Kau cukup ranwat. Aku yang kedara ba. Ay magkara na. Asito ka yang kajong jahit. Dan sabon magal kot walang ranwat. Kamela na. Nagmay ko rin mangi. Raragon. Jaiwat. Apat ka sa patuto. Kapon waywat. Kailang ka kurang. Ewan na.
Yo lalang. Ikan. Napapali sa pulmatel performance ng WMG. Sebab pasang price yang ikan pun. Jabut. Oh, kasarap. Acairan. Dan kecil constitution. Dan sa pulmatel performance ng WMG. Ay lakat hangin. Performance ng WMG dalam. Huwag siyang performance chorus ng Pohnpei. Kakatunan sampah. Performance ng WMG. Uyawi kita ratayo. Ayay, Oahng Wasahi, executive, legislative, o judicial. Kita na pagkatang kukuramay. Yung mga balik tayo. Wasahi. Uya, William, Oahng Wasahi. Tomorrow I bring you paper. Sorry I didn't make it. I was playing baseball. So tomorrow I see you, eh? Mga judicial. Uhoy, Uya, Tiga. Then, Nan kartit tuwag walisap tayo. Yan siya ang Pohnpei State. Wait down. Well. Wait, ang kagbeng kawata. Kapal maray tayo aray kung alpasan. Nan kartit tuwag walisap tayo. Wait, dito sa piyata. Ryan on earth. On Pohnpei. Sa piyata. Pakain siya ka lang. Nan kartit tuwag walisap tayo. December is up 12. January is up 12. December. Now, market Olympic. Market is up tayo. Olympic na. January is up 12. Market is up now. Nayay rawat dyan yung wing chikas kasarawi. May lambil kak mangi. Nayay siya may wat. Kusang state o patutiyang wekan, weng kecil, nagjapan time sa kala. Aray yung albasan, kusabal mati albasan ng way. One way korusya ng Pohnpei. Aray, dukwa sa lalang ng Pohnpei. Sa inanan, kusampal kita melan. Ina kareta sa nansiyang yawan at kang koros, kusang kakpatuto. Patuto. Essential. Naniat betul bang kompromi. Sudah merot. Sekat betul kita dapat kawan bang kompromi. Kuyang tak kaparani kompromi. Asa betul wando. Kubur. Nasional namalam. Oh ako nang. Ansokan. Yang kita gobil. Mamaiji John Wayne Kitti. Betul seli. Dan naslikin Wayne Pohnpei. Tanaw yung kecil. Pagkailan ng kak nakasani. Dami pa ang kunong. Kuyang kak kakayarata sa pulmatlail way. Nasa kalat talamay. Kupramal masyainsan. Nainanan lap melan. Kitkan napapali sa pulmatlail performance. Ng Pohnpei. Sa kanina ng dalala. Kumain Mehn Pohnpei kan, melan Mehn kicikan. Naging patusan na siya panway kan. Kung raparapagi, rapan mau. Nagsalita ang kukupura mau. Nakunong, iskan mapatpatat Pohnpei. Usong napapali sa pulmatlail performance. Siyang kingkak kupuso. Kuso sa kamaltisang at sungal kapong bang kupramay. Kuya ki, wan rabanu. Nagkumal ka yung Pohnpei. Main, nachosa pa sa kasawi mau. Angoy, tuntuan ay kasawi. 1 cent, nagkumal kan makatpatsali na way number ka. Kopra lang. Hit kan mapatpata Pohnpei. Kasabal matay government ng Pohnpei. Ipatrawan, nautan ina ng lab. Ewe, simpanay noy. Ama naman naramas. Kamelala. Nananayin siya kang koras. Ngunit ang pagpakatak. Not, nawewe, little money. Napatsola. Patsoki na kompak.
Hari, yan sa malupot dalang ke Pohnpei. Sino na pasampal kita melan. Sisikulak soy. Warrior Pajoto. Sesong Semporjowanto. Laikin wain Kitti. Sesong Pajowanto yang pemain. Yang lagi. Kawasan ng wain Kitti. Nantaroba. Pagmailan bikap. Mangi. Pajowan. Out naman sa palmadal kawasan. Pagjayin ka kano kasi sirawin. Bekot yung pagjayin sa kawai-wai. Ano macam-macam, kalau macam kurang kupura yang, cuma sekarang kaping belatak dan kupura main, kupura lah, masakan, ay cuma baca, sudah share kebenangan lal, masakan bersudah ijar, di kamera kau no, masakan ijar, ni koros, kita terlalu, ani ya wain sobat betul. Aimat, ay cuma sekarang dah wajan Mehn Wasahi, Wasahi itu betul kurangnya, ay cuma sekarang dah ada. Korupsi, ya,